Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, magluluto tayo ng isa sa pinaka-faboritong recipe ng mga Bicolano, ang igado. Pero ang version na gagawin natin ay ang oldest version ng igado. Ito ang mga sangkap natin mga katribo. Tara, samahan niyo ko. Let's go! Ito nga ang mga sangkap sa gagawin nating igado mga katribo. Dito ang atay, karne ng baboy, talong, sitaw, red and green pepper, sibuyas, bawang, siling pula at saka siling green, at ang ating kakang gata, paminta at saka asin. Yan nga ang mga sangkap sa gagawin nating oldest recipe ng igado mga katribo. Tara, umpisa na natin. Yan mga katribo, umpisa na nga natin lutuin ang ating paboritong igado. Lagyan tayo ng bawang, sunod natin ang sibuyas, haluin lang. Luto-luto ng bawang at saka sibuyas. Lagyan na natin ang ating karne. Sangkutsahin lang natin ang maayos ng mga katribo para masarap. Pag okay na, kasangkot siya na ang baboy mga katribo, lagyan na tayo ng paminta. At saka ating pangalawang pigang gata. Oops, tama na yan. Takpan natin hanggang sa maluto yung baboy mga katribo bago tayo maglagay ng gulay. At tabayanan natin maya maya. Double chok na nga natin mga katribo. Yan. Pag ganyan ang texture ng baboy natin mga katribo, lagyan na natin ng asin. Tamang tama lang sa panlasa natin mga katribo. Saka lagyan na natin ng sitaw. Haluin. Haluin lang natin mga katribo. Tapos mahalo, lagyan na natin ang ating talong. Marami pala. Lukas siya yan. Gawin ulit natin. Nahalo na. Lagyan natin ang ating sili. Lagay ng sili. Lagay na natin ang ating kakang gata mga katribo, o natok kung tawagin sa amin sa Bicol. Okay niya. Saluhin muli natin. Halo. Takpan natin. Mga 2 to 3 minutes lang mga katribo, okay na yan. At tabayan na natin.
Double check natin ulit mga katribo. Yan. Medyo lutong na ang sitaw at saka talong. Lagay na natin ang ating atay. Haluin natin. Lapit na ito mga katribo. Dali lang lutuin to. Pag nahalo na nga natin, lagay na natin ang ating red and green bell pepper. Gawin lang natin. Dali lang maluto ito. Yan. Mga 2 to 3 minutes mga katribo, okay na yan. Kaya na tayo mga katribo. Ito lang ating ginawang old version ng higado ng mga Bicolano, naming mga Bicolano. Kaya na tayo, bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun, kain na mga katribo. Namumula sa sili mga katribo. Red sili mo eh, no? Magpapaanghang ka. Hindi ko masyado maanghang ito. Hindi ko mahiniwa yan. Pero ganito talaga pagluto nito mga katribo sa probinsya. Pag mayroong mga listahan, kaya kasalang, Hindi na mawala sa inyo, no? oo, hindi na mawala sa amin. Sa tent sili talaga, hindi talaga hinihiwa. Sino gusto ng mga sobrang anghang siya makuha, gano'n? Gusto mo na maanghang ha, kainin mo yung sili. Red is red. Sarap mga katribo. Tanong mo natin yung sili. Nakatikim pala ito sa amin, di ba? Pista sa inyo. Sa mga piyesta mga katribo, itong paborito ko. Oh? Hindi na siya ganun kaanghang, no? Ang sa inyo siguro ang sila. Kasama niya naman. Napakarami ng tradisyon ng higado ng mga Bicolano mga katribo. Ano lang walang gulay. Pero ang ginawa natin yung pinaka matandang versyon ng higado namin mga Bicolano. Dito sa Manila, may nakakain ako higado. Pero laman loob. Hindi ko alam ang higado din ang tawag nila. Parehas din lang. Iba nga lang yung pamamaraan nila. Ang higado ng Pangasinan, iba rin. Walang version din. Pwede ka at sila, lugar. Ang sarap mga katribo.
yung nakakati sa probinsya mga katribo, yung mga ganitong luto. Masarap siya talaga. Tsaka request nga pala ito ng aking kaibigan si at saka pinsan na si Nino Carlo Barcibal. Ito na pinsan, ginawa ko na yung request mo. Maraming salamat sa panonood. Sana magustuhan mo. Uy. Manghang eh. Kumakagat habang lumalamig mga katribo. Sabi? Lalo na dito yung gulay, may karne na rin, no? Sili na din, no? Solve na mga katribo. Hanggang dito na lang po muli ang aming may babahagi sa inyo. Muli, ako po ang inyong katribong Sado na laging nagpapaalala. Sa larangan ng pagluluto ay hindi mo kailangan ng maraming sangkap. Samahan mo lang ng pagmamahal, siguradong sasarap niya. Shout out na po ang kasunod. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out nga pala kay Michael Tolentino, Federico's Lutong Bahay, My Daily Life Herrera, Eat, Love and Travel with FNF, HKB Vlog, Mama Leia TV, Manoy Mukbang, Telma Milanes, at OFW Adventure. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming munting channel. Hanggang sa muli po, God bless.